kasuotan ng mga pari. Exodus 39, 1 to 43. Ginawa nila ang kasuotan ni Aaron ayon sa iniutos ni Yahweh kay Moises. Lanang kulay asul, kulay ube, at pula ang ginamit nila sa kasuotan ng mga pari. Mainam na lino, lanang kulay asul, kulay ube at kulay pula ang ginamit nila sa ephod. Ang ginto ay pinitpit nila ng manipis at ginamit at ginupit ito ng pinong-pino na parang sinulid at inihalo sa paghabi sa lanang kulay asul, kulay ube at pula at sa mainam na lino. Ang ephod ay kinabitan nila ng malapad na tali na siyang nagdurugtong sa likod at harap. Kinabitan din nila ito ng isang magandang sinturong kamukha ng ephod. Nayari rin sa mainam na lino at lanang kulay asul, kulay ube at pula at binordohan din ng mga hibla ng ginto tulad ng iniutos ni Yahweh. Kumuha sila ng mga batong kornalina at iniayos ito sa patungang ginto. Iniukit nila dito ang pangalan ng mga anak na lalaki ni Israel nang mayari para itong isang magandang pantatak. Ang mga batoy ikinabit nila sa tali sa balikat ng ephod upang maalala ang mga anak ni Israel. Ginawa rin nila ito ayon sa utos ni Yahweh. Gumawa rin sila ng pektoral. Maganda ang borda nito tulad ng ephod at yari din sa mainam na lino. At ang lanang kulay azul, kulay ube at pula at mayroon ding itong sinulid na ginto. Ito'y magkataklob at parisukat. 0.2 metro ang haba at ganon din ang lapad. Kinabitan nila ito ng 4 na hilera ng mamahaling bato. Sa unang hanay ay ruby, tupaz at karbongko. Sa ikalawang hilera naman ay esmeralda, safiro at brilyante. Sa ikatlong hilera ay jacinto, agata at ametista. At sa ikaapat, barilyo, cornalina at jasper. Lahat ng ito ay nakalagay sa patungang ginto. 12 lahat ang batong ginamit upang kumakatawan sa 12 anak ni Israel. Tulad ng isang pantatak, sa bawat bato'y nakaukit ng maganda ang pangalan at bawat anak na lalaki ni Israel. Naglubid sila ng pinipit na ginto at ito ang ginawang panali sa pektoral. Gumawa rin sila ng 2 patungan at 2 argolyang ginto na ikinabit nila sa 2 sulok ng pektoral sa gawing itaas. Itinali nila sa argolya ang tig-isang dulo ng mga nilubid na ginto. Ang kabilang dulo naman ay itinali nila sa 2 patungang ginto sa tali sa balikat ng ephod. Gumawa rin sila ng 2 argolya at ikinabit sa 2 sulok sa gawing ibaba ng pektoral. Gumawa rin sila ng 2 argolyang ginto at ikinabit sa ibaba ng tali sa balikat. Sa may tahi sa itaas ng pamigkis ng ephod.
Ang argulya ng pektoral at ng ephod ay pinagkabit nila sa lubid na asul para hindi magkahiwalay. Ito'y ginawa nila ayon sa utos pa rin ni Yahweh. Gumawa rin sila ng damit na nasa ilalim ng ephod. Ito yari sa lanang kulay asul at may butas na nasuotan ng ulo. Ang butas ay may tupi upang hindi matastas. Ang laylayan nito'y nilagyan nila ng mga palawit na tila bunga ng punong granada. Ang mga ito'y yari sa pinong lino at lanang asul, kulay ube at pula. Gumawa rin sila ng mga kampanilyang ginto at ikinabit sa laylayan sa pagitan ng mga palawit. Kaya ang laylayan ay may isang hilera ng mga palawit na mukhang bunga ng punong granada at mga kampanilyang ginto. Ito'y ginawa nila ayon sa utos ni Yahweh. Gumawa rin sila ng mahabang panloob na kasuotan para kay Aaron at sa kanyang mga anak. Ang mga ito'y yari sa pinong lino, ganon din ang turbante, ang mga sombrero at mga linong salawal. Ang pamigkis naman sa baywang ay yari sa pinong lino, lanang kulay azul, kulay ube at pula, at binordahan ng maganda ayon sa utos ni Yahweh. Ang turbante ay nilagyan nila ng palamuting ginto at may nakaukit na ganitong mga salita: nakalaan kay Yahweh. Ito'y itinali nila sa turbante sa pamamagitan ng kordong asul tulad ng utos ni Yahweh. Natapos nilang gawin ang toldang tipanan ayon sa iniutos ni Yahweh. Gayon din ang lahat ng mga kagamitan doon. Ipinakita nila kay Moises ang lahat. Ang tabernakulo, ang tolda at ang lahat ng gamit dito. Ang mga kawit, ang mga patayo at pahalang na balangkas, tukod at mga tuntungan nito, ang mga pantakip na balat ng tupa na kinulayan ng pula, balat ng kambing at mga tabing, mga kaban ng tipan, ang mga pasanan nito at ang luklukan ng awa. Ipinakita rin nila ang mesa at mga kagamitan nito, ang tinapay na panghandog sa Diyos, ang ilawang ginto, ang mga ilaw at ang iba pang mga kagamitan nito, at ang langis para sa ilaw, ang altar na ginto, ang langis na pampahid, ang mabangong insenso at kortina para sa pintuan ng tolda. Ipinakita rin nila ang altar na tanso, kasama ang parilyang tanso, ang mga pasanan at lahat ng kagamitan ng altar, ang palangganang tanso at ang patungang nito, ang mga kortina para sa bulwagan, ang mga poste at mga tuntungan nito, ang tabing sa pagpasok sa bulwagan, ang mga tali, ang mga tulos para sa tolda, at lahat ng kagamitan sa paglilingkod sa loob ng toldang tipanan. Ipinakita rin nila ang kasagraduhan ng kasuotan ng mga pari para sa kanilang paglilingkod sa dakong banal. Ang banal na kasuotan ng paring si Aaron at ang kasuotan ng kanyang mga anak na maglilingkod bilang mga pari. Lahat ng ito'y ginawa ng mga Israelita ayon sa iniutos ni Yahweh kay Moises. Ang mga ito'y isa-isang tiningnan ni Moises at binasbasan ng matiyak
na nayari ang mga ito ayon sa iniutos ni Yahweh. The priestly garments. Exodus 39, 1 to 43. From the blue, purple, and scarlet yarn, they made woven garments for ministering in the sanctuary. They also made sacred garments for Aaron, as the Lord commanded Moses. They made the ephod of gold and of blue, purple, and scarlet yarn, and of finely twisted linen. They hammered out thin sheets of gold and cut strands to be worked into the blue, purple, and scarlet yarn and fine linen, the work of skilled hands. They made shoulder pieces for the ephod, which were attached to the two of its corners so it could be fastened. Its skillfully woven waistband was like it, of one piece with ephod, and made with gold, and with blue, and purple, and scarlet yarn, and with finely twisted linen, as the Lord commanded Moses. They mounted onyx stones in gold filigree settings, and engraved them like a seal with the names of the sons of Israel. Then they fastened them on the shoulder pieces of the ephod as a memorial stones for the sons of Israel, as the Lord commanded Moses. They fashioned the breastpiece, the work of a skilled craftsman. They made it the ephod of gold and of blue, purple, and scarlet yarn, and of finely twisted linen. It was square, a span long and a span wide, and folded double. Then they mounted 4 rows of precious stones on it. The first row was carnelian, chrysolite, and beryl. The second row was turquoise, lapis lazuli, and emerald. And the third row was jacinth, agate, and amethyst. The fourth row was topaz, onyx, and jasper. They were mounted in gold filigree settings. There were 12 stones, one for each names of the sons of Israel, each engraved like a seal with the name of one of the 12 tribes. For the breastpiece, they made braided chains of pure gold like a rope. They made 2 filigree settings and 2 gold rings, and fastened the rings to 2 of the corners of the breastpiece. They fastened the 2 gold chains to the rings of the corners of the breastpiece, and the other ends at the chains of 2 settings, attaching them to the shoulder pieces of the ephod at the front. They made 2 gold rings and attached them to the 2 corners of the breastpiece on the inside edge next to the ephod. Then they made 2 more gold rings and attached them to the bottom of the shoulder piece on the front of the ephod, close to the seam just above the waistband of the ephod. They tied the rings of the breastpiece to the rings of the ephod with blue cord, connecting it to the
waistband so that the breastpiece would not swing out of the ephod, as the Lord commanded Moses. They made the robe of the ephod entirely of blue cloth, the work of a weaver, with an opening in the center of the robe like the opening of a collar, and a band around this opening so that it would not tear. They made a pomegranate of blue, purple, and scarlet yarn, and finely twisted linen around the hem of the robe. And they made bells of pure gold and attached them around hem between the pomegranates. The bells and pomegranates alternated around the hem of the robe to be worn for ministering as the Lord commanded Moses. For Aaron and his sons, they made tunics of fine linen, the work of a weaver, and the turban of fine linen, the linen caps, and the undergarments of finely twisted linen. The sash was made of finely twisted linen and blue, purple, and scarlet yarn, the work of an embroiderer, as the Lord commanded Moses. They made the plate, the sacred emblem, out of the pure gold, and engraved on it, like an inscription on the seal, "Holy to the Lord." Then they fastened a blue cord to it, attached to it to the turban, as the Lord commanded Moses. So all the work on the tabernacle in the tent meeting was completed. The Israelites did everything just as the Lord commanded Moses. Then they brought the tabernacle to Moses, the tent and all of its furnishing, its clasp frames, crossbars, posts, and bases, the covering of ram skins dyed red, and the covering of another durable leather, and the shielding curtain, the ark of the covenant law with its poles, and the atonement cover, the table with all its articles and bread of the presence, the pure gold lampstands with its row of lamps, and all its accessories, and the olive oil for the light, the gold altar, the anointing oil, the fragrant incense, and the curtain for the entrance to the tent, the bronze altar with its bronze grating, its poles, and all its utensils, the basin with its stand, the curtains of the courtyard with its posts and bases, and the curtain for the entrance to the courtyard, the ropes and the tent pegs for the courtyard, all the furnishings for the tabernacle, the tent of meeting, and the woven garments worn by ministering in the sanctuary, both the sacred garments for Aaron the priest and the garments for his sons when serving as priests. The Israelites had done all the work just as the Lord had commanded Moses. Moses inspected the work and saw that they had done it just as the Lord had commanded. So Moses blessed them.